Tobias. Kuya Kenneth ba yan? Kenneth? Kuya Kenneth? Ha? Yan, Kuya Kenneth. Doon kayo pumunta eh. Ay, gano'n po. Ah, dito ka na ngayon? Sino kasama mo dyan? Bali po, yung caretaker po talaga ng lupa na to. Tapos si dito na sir. Sige. Si Ryan, yung ampun-ampun din po ng tiyahin ko. Ah, dito, caretaker. Dito, Oo. kaya dito ka nagano. Oho, alam niya na wala rin ako matitirahan kaysa dun sa ilalim ng tulay. Kaya nagsabi na lang siya na, sige. Kaya punta tayo dun, no? Sa sinisilungan mo. Wala ba ibang tao dyan? Wala naman, no? Ando naman po sila Kuya Leo. Pero, Hindi, dyan. Ano kanina ba yung bahay mo? Yung kubo-kubo mo? kubo-kubo po to ng caretaker dito. Ah, pero saan ka tutulog? Dyan din po. Ah, dyan din. Oo, Bali may tao dyan ngayon. Andun po sila. Ayan, no? Wala naman pala eh. Wala naman na. So, dito na lang tayo. Oo. Gusto ka na, tagal kitang hindi kita makita-kita. Ayan nga ang pagkasabi nga daw ko na dalawang beses pa yata kayong pumunta dun sa ilalim. Oo. Naghahanap din po kasi ako ng dun na matutuluyan talaga dahil parang paalisin na yata lahat ng... Oo, nagkakagulo-gulo sila dun eh. Opo, sila din kasi nag-aaway tapos nagsumbong-sumbungan sila. Oo. Buti na nga lang po na nasaktuhan lang po namin yung tiyahin ko, yung kaibigan niya ng Pinilio. Ito, ayan po. Ay, bali ito yung chewin mo. Ay, hindi pa. Balik kaibigan po sila ng tiyahin ko. Ah, okay. Siya yung caretaker dito. Oo. Sabi niya, dirito na lang kayo magtiyahin. Tapos yung tulungan mo lang ako sa pangangailangan. Kaya ang trabaho ko dito, nag-disintegrate po ng mga plastic, ng mga lata po. Ay po, kagaya ng ginagawa ko kanina. Oo. Tapos yun po ang binibenta namin. Namin pang kain lang po. Kakagulo-gulo sila dun eh. Si Ate Jing. Kasi nung nakausap ko naman si Ate Jing, okay naman. Sabi naman nung bakla, si Ate Jing daw, pinapabayaan yung mga anak. Nagsasyabu daw, ganito ganyan. Oo. Tapos nung nakausap ko naman yung si Ate Jing at yung mga iba doon, talagang galit lang pala si bakla kay Ate Jing. Hindi ko alam kung ano eh, totoo eh. Pero labas naman na tayo doon eh. Ngayon, tol, pakibig, pahingi nga doon. Sino ba mga nakatira dyan? Ito po si Ryan, yung po ni Ate Marimar, yung ampun ng... Dito rin yan, kasama mo. Opo, balik. Ko na rin siya kasi wala rin siyang matutuluyan. Nakiusap ko kay Pelio na marunong po siya kasi mag-uling. Ayun po. Marunong siya mag-uling. Nag-uuling, meron to? Oo, bali binibigyan kami ng kahoy po dito, ng mga kapitbahay para makapag-uling. Ayan na, nakasalansan na. Ba? Ah. Ayun po. Tapos natambakan nyo to ng Ng lupa, sir. Tapos po, pag natambakan na po siya ng lupa, gagawa lang po ng singawan, sisindihan na po siya. Tapos mga 4 na oras o 5 oras, dito na po siya. Ayun po. Yun pala. Opo, balang ginagawa namin. Pala. Linis lang po dito sa area na hindi pa naman po nabibili, kaya pansamantala. Dito po muna ako nakikiano. Kasi agad pa rin, pag natin trabaho, ayos na. Buti nga si Keleo yung mabait eh. Meron naman po sariling inuuyan si Keleo. Dalawang anak siya, pero minsan dito na rin siya nagpapahinga. Dito na rin. Opo, kasi Ikaw dito ka na, hindi ka na babalik dun sa tulay. ang hirap dun sir kasi marami talagang addict dun kasi pwestuhan yun eh. Apestuhan ba yung ilalim ng tulay na yun? Sir, at saka minsan lahat ho ng mga nagnanakaw doon minsan sila nagtatago. Siyempre ako andun ako sa parang gitna din. Kaya minsan nakakatakot eh. Pag matutulog nga lang ako minsan, pag alam kong nandyan yung mga barangay dahil may hinahanap talaga, hinakalugog talaga nila eh. Ayun. Kaya umiwas ka na lang. Umiwas ako sir. Basta't mga 7 o'clock ng gabi, hindi na po ako lumalabas. Doon na lang talaga. Opo. Hindi ko kagaya dito kahit paano maayos po yung dito. Tungkol pala dun sa anong gusto mo? Yung Uuwi ka na lang o magkano ba pamasahe papunta dun sa inyo? yung ang pamilya ko sir nasa Antipolo. Ngayon po, bali ang ko lang sana yung makapag-security na para naman kung sakaling makapasok. Kasi wala pa rin din kasing nag-i-sponsor para doon sa sa pagsi-security mo kasi malaki-laking gastusin din yun eh. Opo, pero kung sakali man yung kahit yung pambigay ko lang din sa mag-iina ko para di naman nakakahiya ba na
siyempre matagal-tagal din ako nawala. Eh, ang hirap din kasi dito talaga. Pero gusto mo ng ano, anong gagawin mo? Uwi ka na lang. Siguro sir, mga 2 weeks, baka po. 2 weeks tapos babalik ka ulit dito. Ay, Patay. hindi na siguro sir kasi siyempre pag may naibigay na po ako dun sa ano ko, sa nanay ni Mrs., hindi naman ako siguro malit na ang ano sa Hindi mo pwedeng sabihin mo yung mga nangyari dito. Maintindihan naman nila siguro yun. Mayroon kasi sir kasi una, Bali gusto mong umuwi. may Tapos, maibigay lang ako, tapos maaaring gano'n lang ako ng trabaho. mapapasukan. Oo. Ganun din ang inisip. Saan ka ba? Saan ba yun? Yun na nga po sir, bali nakakausap ko lang kasi yung anak ko. Pag pumunta ako dito sa pinsan kong isa sa Wirocale, sa video call, hindi ko naman na rin huminsan na itatanong eh. Kung saan Hindi sila? yung kalagayan lang nila, oo. Hindi, ito gawin natin. Next week, baka makapunta ulit ako rito. Tanungin mo Sir. kung saan na sila para kahit paano makatulong ako sa pamasahe mo. Sir, salamat. Gano'n na lang ang gagawin natin. Bert, pengi nga ako Bert ng ano? Dalawang pares doon. Okay, thank you. May bibigay ko lang sa'yo ngayon, bigas, Oo, sir. tsaka grocery. Yan, bali dalawa na ibibigay ko kasi dalawa naman kayo dito. Ako sir, thank you. Kasi una, yan nga po ang kailangan din talaga namin dito eh. Kaya nga po kami nangangalakal. Siyempre, paano may pagkain ng araw-araw? Ayun, ang ulam nga lang po namin, isang sardinas, saka yung ipinitas ko lang. Yung sardinas, tingin. Ay, andyan po. Oh, Talbos. nilalangawan na yung pagkain nyo. Dahil kasi, yung para po sa aso na yung ano to, okay, Leo, tsaka yung kapirasong sardinas. Ito yung ulam nyo kanina. Sir. Talbos, tsaka sardinas. Aba. Puro masarap yan ha. Dito kayo yan. Pero sawa ka na ba? Medyo. Asan nyo nakuha? Talbos. Talbos. May talbos nga no. Merong konti ako. Akala ko ano. Hindi po kasi ako pwede lumayo dahil siyempre nagsaing tapos nagtalbos tsaka yan. So ngayon, buti nga mo nandito ka eh. Oo nga sir, sabi ko po kasi kay Ate Mercy at saka kay Ate Ara, dahil sabi nga nila po, dalang beses yata tayo pumunta doon. Sabi ko, dito kasi ako nalipad kaya. Nung nakaraan, nakuha mo ba yung iniwan ko doon kay bakla? Wala po. Wala siyang binigay sa'yo? Opo, wala po talaga. Ay sir, thank you po. Yan, tignan mo kayo, kahit pa paano. Yung mga kasama niyo po. Talaga, oo. Salamat sir. Yan, laking bagay dito. Totoo sir. So bali hindi pala binigay Salamat. sa'yo ni bakla yung mga iniiwan ko doon. Dalawang beses ako nag-iwan doon eh. Wala naman ako Ng sir. bigas tsaka grocery. Tatay. Wala ako talaga sir. Sabi niya, binigay niya na daw sa'yo. Wala sir. Diba? Ilang beto kasama ko. Binibigyan niyo to sir. Dalawang beses kami nag-iwan kay bakla doon. Ayun yung Bigas tsaka grocery. sabi niya ng grocery siya. Ayun sir. Nakain dun siya eh. Sabi yung sinasabi niya galing daw sa pera niya. Nag-grocery daw siya. Nalakad niya. Yung pala galing po sa inyo. Matindi pala si bakla, no? O kanina Opo. nabigyan ko ulit yun. Pero yan na, sa susunod din na makakaulit. Parang pamasko niya lang sir sa kanya dahil hirap din yung So pagkain. hindi pala binigay sa'yo. Apo. Pero ano lang sir, okay lang naman po kasi basta't Kaya nagpapasalamat pala, ako meron. pero nung sinabi niya na antayin mo ako doon, sinabi niya sa'yo. Wala rin naman po siyang sinabi. Kita Kasi mo, po, wala din. Kasi sabi ko nung nakaraan, buti na lang di rin ako nagpunta. Sabi mo kay Kuya Kenneth, mga alas 4, alas 5 pupunta ako dito. Para mabigyan ko rin siya. Hindi pala sinasabi, wala tayong magagawa. kasi po nagpupunta rin ako doon dahil Ganun pala ugali ni bakla, no? opo, kasi po yung tiyahin ko nagpupunta rin doon para maka-sideline. Kaya pagdating din po minsan ng mga tanghali o hapon, pupunta ko doon para isundo lang yung tiyahin ko sir. Nag-aaway-aaway kasi sila dun eh. Si Ate Jing, Oo, si eh. ano. Hindi ko alam kung sigsasabi ng totoo sa kanila. Oo, yung isa, siyempre, pagtatanggol niya unyari yung ano niya, na siya malinis, yung isa naman. Oo, ganun din. Oo, pareho silang malinis eh. Labas sa tide eh. So ganun na lang, no? Sir. Maasahan next week, Diba nakikita tayo net? babalik ako dito. Tapos tanungin mo kung nasan yung ano, yung saan lugar yung ano mo para makauwi ka. Siguro sir. naman, di naman kung halimbawa Antipolo lang o ano ba? Antipolo lang po, Antipolo sir. lang, o, hindi naman siguro gagastos ng 2,000 yan pamasahe, di Hindi ba? naman po, hindi naman. Hindi naman Oo. po, malapit naman. O, ganun na lang yan. Pagpasensyaan mo Ay, na sir, yan, naitulong malaking ko bagay na, muna sir. ngayon. Wala akong may bibigay na pera kasi Oo. pinamili lang dyan sa ano. Opo sir, malaking bagay ng Oo, ito thank dito you, eh. thank you. Gawin nyo eh. Bebenta pa ko yun para may Bibenta ka pagkain. ngayon. Bali po, bali ano ko pa sir eh.
mga kalakal para mapili. Tapos po, edi pag sa aming mga ano, diretso na po kami ng junk shop. Medyo malayo din kung saan po yung tulay na nandun kayo. Galing ng uling nila oh. Oo, siya ako nagkamali, si Ryan sir. Ah. Oo. Bali si kuya naman May po. mga kahoy ako dun nung nakarahan na hindi kita makita-kita. Pinahakot ko na lang. Asay. Ang dami nun. Isang buong bahay yun na pinagiba. Sayang. Marami pala kayo na iabot kay bakla. Hindi kay bakla. Dun pinahakot ko sa iba. Nagbayad pa ako ng 700 tapos hindi rin naman sinimot. Ay, Eh, hindi ko kayo matsyempo-tsyempoan eh. sayang. Ano? Meron pa nga dun, may mga kahoy pa dun eh. Pero hindi, ewan ko kung may mga 2x2 pa ba yan. Wala na no? Meron pa. Marami pa. Ayun, pag solid. Alam nyo ba yung ano dyan, sandok? Dyan yung pabahay ko sa may sandok eh. Ah. May mga, inuuling nyo rin ba yung ganyan? Yung mga pinolik po. Oo. Hindi no, durug ata yan eh. Pero inuuling nyo rin yan. Hindi, panggatong lang. Mga 2x2 lang talaga. Ah, hindi kinuha nung isa eh. Nung Pwede pang padingas yung mga plastic. Oo, ayan. Mm. Ayan po. Ito na lang, pakot ko sa'yo lahat ng basura dun. Punta ka bukas dun. Sa ano, sa bayaran na lang kita. Sa tawag dito. Sa sandok. Saan po yun, Sir Banda? Sa may pulo. Sa may Pulong yan, sir? di ba yung Rodriguez, yung pagpasok mong pag ganun sa pulo. Opo. Oo. Dun yung pabahay project dun. Ay. Marami pa kasing basura dun. Oo. Ayun, makakala. Ano, alam mo yan? Oo, sa May kalakal din dun. Sige. Dala na lang kayong kariton nyo, boss. Ayun lang po yung sidecar. Sidecar. Kakasya mga basura yun. Bakit? Papatong-patungin mo na lang. Opo sir, salamat. Linisin mo na. Bayaran na lang kita ha. Opo. Ako na lang bahala sa'yo bukas. Opo. Sige, dito na rin ako. Sayin ko kayo doon sa At may pahapon na rin. Bukas mga anong oras ka? Kahit pumaga, mga alas 9, alas 10, andyan na yun sila. Sila yung gagawa doon. Kuya Kenneth, dito na ako. Salamat. Okay, ingat kayo dyan. So yun, na-tsempuhan natin si Kuya Kenneth, no? Ayun, shoutout nga po pala yun sa Boss Madam Angel. Sila po yung nag-sponsor ng mga grocery natin. So sana kahit pa paano mabutan natin din ng tulong si Kuya Kenneth para pamasahin niya sa pag-uwi niya doon sa kanyang ano. So hanggang dito na lang to. Maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless. Paalam po.